daw hawakan. Ang dalawa. Tingnan natin sa bahay nila. Dah, di kali. Grabe yung baha dito sa kanila. Matagal to. Wala nga pang hawakan. Delikado ko sa mga bata. Walang hawakan tong tulay nila. Oo. Hindi ka nagluluto. Doon nga sa ano po, biyanan. Paggabi, pag natutulog na kami, balik dyan. Huwag kakain doon. Sabagay, di naman inabot yung sahig sa taas. Grabe. Tingnan mo ngayon nila dyan. Oo. Ano. Pero dyan sila natutulog. Dyan sila natutulog. Yan bahay ni Rona. Oo. Grabe, sitwasyon nila dito. Hirap. Ay, hirap talaga. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Oo. At di na ako mababasa ng ulan tulad kahapon. Ayan po, at hatid ko na si Ate Jenny sa kanila. Tapos diretso na ako dun sa Labuha. Kasama ng asawa sa Erika nga. At si Sir Teacher ay sasama ko na rin. At silipin din natin yung itsura dyan sa bahay nila Ate Jenny. Kung gaano nakabaha. Baha na talaga. Baha na. Oo. Tingnan natin yung... May tubig doon sa banda sa inyo. Yo, what's up? Ito, nagpako na kita. Yung asawa niya. At ito na kami. Tingnan natin yung baha. Ayun, panagangan mo. Si Ungi. Mga di Ungi. Ano ka sabi? Ay, grabe. Ano, balik mo na. Ay, ito ah. Oo. Grabe yung baha. Hanggang dito siguro yan, no? Oo. Grabe. Baha. Pero maganda to. Huwag ko na, maganda to. Kan, magnugnog. O, di man mapapasa. Sa bayan lang to. Pero dito. Kaya di man ganda mapapasa. Ito. Tiranin mo. Pupunta ka? Oo, mabay doon ko. Kaya ganun. Kaya ka. Sama na. Oo. Mabay doon ko. Tama. Ayaw mo magkakasal sa naman. Ito. Oo. Ang Ate Jenny. Parang gusto mo rin mag-swimming. Oo. Gusto mo talaga mag-swimming. Ganito ang ano namin sa Ginoo. Oo. Magsagad eh. Tapos ito. Maulog man kasi ito. Hindi ba naman siya na? Daw hawakan. Isa ko sa pagpahing at Ang dalawa. mabubulo ka lagi. Oh, ganito lang. Ay, amo talaga. Masuk maulog pala sa di. Hindi, kasi ito tanaw.
Yung kasi ito. Dapat pala baba. Nagbuntang ka, nag-fry ka. Baba tayo balik. Talagang gusto mag-fight. Ang tingnan natin sa bahay nila. Dahadi kali. May kapakapaw mo rin. Grabe yung baha dito sa kanila. Matagal to. Yan, wala nga pang hawakan. Delikado to sa ano, mga bata. Walang hawakan tong tulay nila. Kung malaglag, basa. Kawawa naman dito sa ano, area nila Ate Jenny. At syempre dahan-dahan lang tayo. Ay, aso. Ito na, sulok. Pati pa na ito agranan. Yan sa di pagbaba ka ninyo. Grabe. Oo. Pagka ano, umaga, ito, magano kami ganito. Stay namin. Oo. Tapos, Diyan ka nagluluto. doon nga sa ano ko, biyanan. Oo. Paggabi, pag natutulog na kami, Balik dyan. Oo, balik dito. Huwag kakain doon. Oo, kakain kami doon. Sabagay, di naman inabot yung sahig sa taas. Hindi naman. Grabe. Malayo pa naman. Tingnan mo nga yung iba dyan, Oo. malayo na ano. Pero dyan sila natutulog. Kasi natutulog. Yan bahay ni Rona. Oo. Grabe, sitwasyon nila dito. Hirap. Ay, hirap talaga. Ano? Tapos malamok, no? Ay, hindi naman. Di man. Hindi mo. Matagal pa to. At ang masama, may ano pa tayo. May low pressure pa tayo. Kawawa naman sila dito. Yung mga isda. Kaya nga hindi ako makikilos ng masyado. Doon ako sa biyanan ko na nagluluto. Doon kami kumain. Kung magpatambak man, di naman talaga. Iaanod lang yung patambak. Ito, bahay ni Diwata. Ito? Ito. Dito siya natutulog. Abot, Saan na siya ngayon? wala ata dyan. Iwan. Bahay ni Diwata. Yung pala si Diwata. Yung Diwata. Mababa kasi. Pero dati, ginaganito talaga. Nababa talaga dati pa. Oo. Simula noon. Hindi pa ako naasawa ng asawa. Ganito na talaga. Ganito talaga daw ang ano dito. Oo. Pero, may balik talaga kami doon titira sa Asuli. Doon sa Oo. Company Farm. Oo. Doon sa inyo. Kilabadit. Oo, doon. Malapit doon. Oo, kasi may bakante naman siguro doon eh. So, pag ganito may tubig, Kasi ang doon kayo. ano talaga ka, parin Jesus, Hmm. dito talaga may bahay talaga kami dito. Oo. Kasi yung mga anak ko, pumapasok dyan lang sa Malapit sa school. Para pag alima may bahay na kami doon sa Masuli, Hmm. maghapon kami dito habang Paggabi, yung mga aral, oo. paggabi doon kami. Doon na. Oo. Ayun ang- Pwede yun. Yun kasi ang ano Oo. namin. Kasi, Diba, kung no? baga, kahit ganito lang na barong-barong Oo, diba, dito. dati nung nakikitiran kami doon sa pinsan ng asawa ko, Oo. sabi ko, naghihintay pa tayo ng ano, tapos sabi ko, ano na tayo gumawa na tayo. Hindi naman kasi kami pwedeng hindi walang bahay dito kasi kapag may bahay kami doon, saan kami magtatangkay na ano. Oo, may school kasi. Yung school po kasi dito, kaya di sila umalis dito kasi malapit. Yung school, tatawid lang. Kahit lang yung bahay namin, Oo. ganito lang. Oo. Tapos yung talagang permanenteng bahay namin, doon na. Oo. Doon na talaga ang Oo. pinaka. Yung balak nila, doon sila Yun sa talaga. malapit kila Badit. Kung baga doon sila pag gabi, pag umaga dito kasi pag doon sila, yung Malayo. pamasahe, Malayo kasi. malayo sa mga bata na nag-i-school. Tiyaga na lang muna dito. Kaya, Habang wala pa. yun din ang talagang balak namin. Maganda rin kasi magbahay dito. Tsaka hindi naman sa atin Oo. talagang laging nagbaba, yung habang buhay nagbaba. Pero pag hindi naman dito ba, masaya naman Masaya dito. talaga dito. Oo, masaya.
Kaya sabi nga ng asawa ko, wala namang problema na magbahay kami dito. Pero ang permanente talaga doon sa lupa ng papa ko. Doon talaga kami magbabahay. Kasi kung yung nakitira kami dito, doon sa pinsan niya, alam nga naman kayo makikitira. Di siyempre, nagtumirik din kami dito. Tapos nagsasaing pala sila dyan sa ano, biyanan niya. Kasi wala naman sila paglulutuan. No? Wala. Bago matulog. Pwede sana, pwede naman. Dito kayo magluto. Ang kaso basa, Yan, sa lublob. pabalik-balik, sa pabalik-balik. Nakalublob. Pagbibili ng mga ano. Grabe. Pagising na umaga. Oo. Kaapak. Kapak. Alipunga. Alipunga. Diretso na tayo. Ano ka mo? May galing ka mo? Pupunta kami. Oh. Pupunta sila ng Iriga. Iriga din? Yung sa Rosie. At ako rin, baka naghintay na, napakwinto. Yun talaga. Napakwinto. Oo. Danan lang. Baka mahulog ka. Oo. Hindi ka na muna mauna. Para makita mo kung malalaglag. Sanay tayo. Para tayong di nagsundalo niyan. Para hindi nag-assess-swinging. Oo. At dito tayo. Dahan-dahan lang. Si Mr. Teacher kayo. Ka. Nakatakot man na mahingingan. Oo. Tapos magkulo sa ano. Walang apakan. Sa ikaw. Ay, walang hawakan. Saan kaya agusan karagon so. Siya rin. Di, magmuna mo na kanyan. Kapag mo nakadil mo, baka ararong apito mo. Saan na ikaw? Sa ako kahuya daw. Diyan matutuban. Di. Ayun daraw. At sabi ko kaya nangrarom sa Oo. Malalim pala dyan, oh. kaya nasadi ko na pala, nasadi ko na ako. Oo. Yung sadi ababo. Sabi ko sa'yo eh. Hanggang dito, oh. Pero doon banda sa kanila, kung di ka magtutulay. Sansanin mo. Hanggang dito. Sansanin mo. Baka maano ka. Ano yan, ganito yung sitwasyon namin dito, may baha. Nasa nabuwanan si kitchen. Kakain tayo sa akin. Okay na. Amoy! Kakayod, oh. Ayan. Ato na kami. Oo. O, sige ko na. Baka nagantay na si Sir Teacher. Grabe yung sitwasyon nila. Basa. Yo! Ito na tayo. Hello po. At ayun, grabe. Grabe yung sitwasyon nila. Kawawa naman po. Konting ulan lang, ganun na kagad yung itsura. Ang masama yan, kung may, kasi sabi may low pressure daw. Lalong dadagdagan pa yun. Wala pang bagyo yun. Pero yung tubig ay grabe na. Yo! What's up? Kapanigwin. At di na ako dadaan sa kanila. Ayun, shoutout na lang sa inyo. Kapanigwin at sumama niya. At kay Queen. Hindi na ako tumaan kasi may pupuntahan nga tayo. At baka nag-aantay na rin si Mr. Teacher kasi makikisabay sa akin si Sir. Saan na ba yun? Tapos Sir. Hindi nakapaghintay si Sir sa akin. Natid ko kasi si Ate Jenny at nakita ko si Sir ay nakasakay na dun sa jeep. Papunta na ng Nabua, andun na sa jeep. Sabi ko sa kanya, kasi maliit yung gulong ng motor ko, hindi pwede yung dalawa. Sabi ko sa kanya, hintayin niya lang ako dun sa kanto. So sabi niya, maglakad-lakad daw muna siya. Hindi siguro nakatiis kasi nag-vlog pa ako dun kila Ate Jenny. Sumakay na.
bumaba doon sa jeep, tinawag ko nga, diretso na daw siya. Huwag ka naman sana ako nagbuwa para makatipid siya sa pumasahe. Pasensya na sir, di ka natin sa paghintay sa akin. Diretso na po ako nagbuwa. Diyan sa jeep na yan, oh. Diyan si sir nakasakay sa jeep. At ayan, nainip daw si sir kasi na traffic. Sinabihan ko din mo ko inintay. Ito siya. Nainip daw siya sa kakahantay sa akin. Tingin ko kasi yung sitwasyon doon kila Ate Jenny. Di kawawa talaga sila Ate Jenny. Kung ako nakatira doon, talagang grabe. Di ka makagalaw-galaw. Tulad ng pagluluto ko pa lang, di ka makagalaw-galaw. Kasi puro tubig yung paligid. Kaya ginagawa pala nila, yung ginagawa nila ay pag magluluto, doon sila sa biyanan niya. Kumbaga, pupunta lang sila sa bahay nila pag matutulog na ng gabi. Pag umaga, doon sila sa biyanan niya. Ano naman to? Bus. Ginit-git ako. Shoutout sa'yo na driver ka ng bus na yan. Marco MMCO Liner 1930F. Biglang pininahan ako ah. Mamadali siguro yan. Yan po, dito na ako sa Nabua. At yan si sir, bumaba na. Saan banda sir? Sir, saan banda? O, dito na ako sa ano. Dito na ako sa may Nabua. At di ko pa tinitingnan yung cellphone ko kung may chat na si Mrs. kung nandito na siya. Wala pa. Nasa biyahe pa yun. Makati sa paa. Yung tubig pala doon. Ay, wala pa. Yun, pinatid ko si Mr. Detchier. Hinahanap po yung asawa ko. Nakita ko si sir doon sa ano, sa LCC. Medyo malayo-layo din pala kung nilalakad niya pagbaba niya sa jeep. Kaya natid ko ulit dito. Wala pa yung asawa ko. Dito na ako mag-aantay sa ano, garahe ng jeep LCC. Ito yung paradahan ng jeep. Terminal puntang Balatan, Bula, San Juan.